Hello ka probinsya. Punta kami sa lagun. Ano kami ng tahong tsaka lukan. Paano kami mga tropa nandito. Punta kami ng lagun. Kuha kami ng tahong tsaka lukan. Yung kabibe. Wala. May bangkaw kayo doon? Tara. Uy, Break mo lang mo. Break mo. Tara, tayo natin. Tara mga kaprobinsya, ready na yung ulam namin oh. Sinigang. Sinigang na talangka. Inso, anong ulam mo Inso? talangka. Sinigang na patang. Sinigang na patang. Ito yung ulam namin oh. Sinigang na talangka. Ibong. Ibong, batik. Ito. Punta natin doon. Yung kasama natin nagkukuha ng kumukuha sila ng kaprobinsya. Salamat sa namin, nanonood sa YouTube channel namin. Welcome back again to my YouTube channel. Mga kaprobinsya, kumukuha sila ng yung tahong tsaka yung kabibe o lukan. Yan. Marami ba? Nauli na sila oh. Okay, bantang-mutan. Ito oh. Yan oh, lukan. Yan ang kabibe. Kabibe. Kabibe sa Tagalog, lukan sa Panggalatok. Mga kaprobinsya. Marami din dumadayo dito sa amin eh. Taga iba-ibang barangay. Dapat karika na talaga. Diyan sa gili-gili, diyan sa tabi-tabi. Marapit sa damo. Kuha ka natin.
Oh. Ter, ayos ka lang dyan? Oh. May nahuli ka na? Meron na. Yun, yung lagoon malayo yun doon, medyo maluwang yun doon. Marami ding ano doon. Kumukuha ng mga lukan, mga kabibe, mga iba-ibang hindi taga rito. Estanza. Yan si Ter. Saka Ter? Masuk ka sa sulok. Kanina galing kami sa palaisdaan, wala, hindi natuloy yung ano, harvest ng hipon. Yung suko, tsaka lokon o bingalo, wala, hindi natuloy yung bukas pa rin. Kaya pumunta kami dito sa lagoon. Kami ng kabibe. Dito lang kami kakain. Kay Tiro, ang dami.